Welcome to my kusina mga kapuso! At para maging healthy ang agahan dish, ito ang malunggay leaves. Hintayin nating maluto ang omelette. Ito na po ang malunggay and langonisa omelette. Pag medyo golden brown na ang luya, ilagay na natin ang bawang. Ilagay na rin natin ang sibuyas. Timplahan ng asin at paminta. Takpan at hayaang lumambot ang baka. Habang naluluto na yung beef, naglalabas na siya ng sarili niyang broth. Kaya dapat ang bibilihin nating beef cuts ay yung may buto. Ready na ang mainit na sabaw. Heto na ang ginisang bunga ng malunggay.